Pumanaw na sa edad na 84 ang founder ng international processed meat brand na Pampanga's Best na si Lolita Hizon o mas kilala bilang Apong Lolet. Renal failure ang ikinamatay ng negosyanteng Kapampangan na kilala rin bilang pilantropo. Dekada 60 nang simula ni Apong Lolet ang paggawa at pagtitinda ng tosino habang siya'y nagtuturo sa isang public elementary school. Kalaunay lumago ang kanilang processed meat business sa tulong ng kanyang asawa na si Ginoong Angelo Hizon. Sa isang pahayag ng yumaong Hizon matriarch noong siya'y nabubuhay pa, pagmamahal at pagtulong sa kapwa ang isa sa mga naging susi ng kanilang matagumpay na negosyo. Naging multi-million processing meat corporation ng Pampanga's Best Incorporated at naging tulay upang makapagbigay ng trabaho at negosyo sa libu-libong empleyado at reseller. Dahil sa angking galing sa negosyo at dekalidad ng mga produkto, lubusan nang nakilala si Apong Lolet at ang Pampanga's Best. 1999 ang gawaran ng Pampanga's Best ng Department of Agriculture para sa Regional Search for the Cleanest Meat Processing Plant AAA category. Kaparehong taon din na matanggap ni Apong Lolet ang Outstanding Achievement in Medium-Scale Entrepreneurship mula sa 20th Agora Awards. Most Outstanding Fernandino Awardee rin siya noong 2002 at Negosyo Caravan Most Inspiring Pampanga Entrepreneur noong 2007. Patuloy naman ang buhos ng mensahe ng pakikiramay sa pamilya Hizon. Maging sa social media post ng kanyang anak na si Angie Hizon ay dagsari ng paghanga at pasasalamat ng ilang kabalen na natulungan ni Apong Lolet. Rainiel Pawid, CLTV News.